We are the Digos Good Vibes. My name is Tinkerbell. My name is Momoray. Nagkatawa kayo, nangilak sa ilong. Babay nung inyong tanong. So na babay na. Pera na ba yan? Uy, ising. Hindi na ising akong pangalan. Pwede man isidra na lang. Manay Kinita! Hi guys! It's me, yours truly, your Manay Kinita! Kama ko po ang inyong, kauban ako ang inyong favorite chismosa, mga professional na mga chismosa, si... Salome! Ising. Minda! Dahil last episode po ng Chismosang Silingan, and of course, kung alam niyo lang po kung gaano kalaki ang tulong na naibigay sa amin ng Digos Good Vibes, kami mga Team Attitude. So, bago tayo magtatapos, may mga tanong ako, mga personal questions sa chismosang, mga professional na mga chismosa. Share it. Kay last naman good ninyo, no? So, karon mag-abdol sa top 5 memorable ng chismosang chilingan. Chilingan. Sa chili. Yes. Gihanga ko ba yun? Chili sauce. Okay, first, in real life, Every day. nag-away na ba? Halos tagad lang. Ay, kung nakuha ng question. Nag-away na ba ang chismosang mga silingan? Many Many times. times. Kapilan na. Every day. Times 3 times a day. Pero taon-taon, pag kumanong away ka ron, pila na kami nito okay na. Nauli Andra. Ah, Kaya nga na, Mika, nga na kasolid ang among pinagsamahan. Kasagaran sa mong away ka ng mga maliit or kanang So, kung sa mo mag-away dahil ka ng ano, Jude, ka ng... Sila chat raman. No? Chat lang. Di mo di mo Dili, magkanagayo dili, sa dili. kitanay. Pag na'y masok ko isa, magpaubos ng isa. Ah, Di di ba? rin. Gayo. Okay, kay karon sa chismosang silingan, sa inyong episode nga chismosang silingan, unsa ang inyong pinaka-favorite nga nakarelate mong tulo? Favorite na ako na. Ikaw, Minda, Magunaw na sa ko. unsa yung pinaka-favorite mo? Kadaghan, balibog ka nun. Di na mo jud na. Ay, ang favorite na ako, ang episode 1, Jud. Unsa? Katong first na mong away, Jud, na First, ano jud sa utang chismosa? pa ko sa iba. Oo, ito ang sabo. Utang sa iba. Basta, tanawang first episode. So, sa Wata episode kong 1. ganahan ako na episode. Ako kay ano. Ako na ba? Ako na. Ikaw naman ang Katong sunod. bumba. Itong gitanggal ang bumba. Itanggal ang bumba. Naladi nag-away na sa muon. Nag-away sa bumba. Tanawa po na, Sa bumba ka ng anak, Poso. Wala na ba, Poso? Ah, okay. Season Pero hindi ko 1. ato. So, sa season 1 pa na siya. So, si Tinkerbell. Ako ka ito nagpambugay big bag. Ay, kita ko, Ana. Social nga bag. Katong designers Oh, ba? katong designers Kung Yeah. ano katong gikag Kuwait, nagpasalubong. pasalubong mga toyo, gikan siya abroad. O gatong nabuntis si Minda. Oo, Katong nag-chismis. Ay, O okay. gatong nanganak siya nagsakay lag bike. Katong Ganang ko to. Magkatawa di ko ato. Oh, kato ding nagbuntis ag isa kay rag bike. So, naana siya sa episode 1 pa Season na. 1, season 1. Okay. Na ako'y nakitaan nga episode ninyo nga naamoy isa ka lalaki. Naamoy isa ka lalaki nga giilugan ninyong tulo. Ba na to ni ising. Ba na to ni ising daw. Ba na to lising. So, sa kamong friends man jud mo no, in real life ba nahitabo nga naghilog mo sa isa ka lalaki? Never. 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 So, Like like, Migbet. Kailangan may taste. I like taste. Ang So- taste ni Wang... usa ba ang test yung test? Pero naay isa ka lalaki nga gitabangan. Uy. Which is me. Mudra ka na siya. Joke. Easily. Kadyo lang nagkakatawi. Naman ko sa balay nila waray, dumadungog sa iyo mama o papa. So next. Di na taana na topic. Okay. Naman ko tichismis mo ng ano doon kamo. Giingon na to. Wala na, na-erase. Ano erase na. Okay, next. Sa chismosang silingan, unsa ang inyuhang greatest na napundar sa inyuhang balay through kita sa chismosang silingan? Or sa inyuhang sa inyuhang Life. personal life? Ikaw wag mong waray. Ako ang pag-renovate yun sa balay. Renovation sa house. Sa kita na ninyo sa Tanan dyan sa DGV. DGV. Si Wang Ising, Renovate sa family. Renovate ang family.
O sige, mano ipa-renovate mo mabili. Happy family sila. Bungkag daw. Nabungkag mo sila. Urination. Ah. Urinated yun. Dapat ko napundar uy. Dagan kayo napunta. Dagan Yung mga gamit na yung mga gamit pero kung sa Ang balay motor, ka, ang wala ka motor. pa na- Motor, di ba? Motor, dagan ko gamit na napundar pero sa abot sa balay ka na Coming soon pa. Puhon na lang. kaya wala Nakapabalay pa na yuta. ka pero na ano lang. Na ano, na bang. Na bang. Wala na dayon, sad to say. Okay. So di na nato na buol. Nalinog. Okay. So si Manang Biti, Tinkerbell. Ano ba na? Ako balay, tapos daghan. Nanami flowers, ano wala kami Relax flowers. mo. Ako nami Hilux. Siya na Hilux na. Kung hindi ba? Daghan oy, pero thankful kay ko. Daghan. Dagan na may invest mga gamit. Ako dagan na mga gamit pero yuta na lang din sa mga gustong mga hatag na yuta. Kuya sa pangayon. Okay. Next sa DGV. Guys, so amo na ako next question. Siyempre, daghan kayo mong napakatawa. Siyempre, kabalo mo, in the field of laughter, priceless jud na. Lisod magpakatawa compare sa magpahila. Priceless ang ikabayad sa mga taong kaya ninyong mapakatawa sa gitna ng stress, ng mga tao nga nag-nervous breakdown, pero through chismosang silingan, nakakatawa, nakalimutan ng ilang problema. What if lang na ay top fan or top fans ninyo, na yung mga pila ka fans ninyo, nga mo ingon nga, dili siya kabayaran ng ilang pagpakatawa sa kuha, gusto na ko sila regaluhan. Okay, kung na ay magregalo sa individual, Materials. alangan na maggugma ni hatag. Pwede po. Pero what if na material things na gusto na ko regaluhan ng DGV. Una-una ko si Wang Waray. Wang Waray, kung na ay Siya na magregalo. puloy si BT. Biti. Magunaw na sa. Manang Tinkerbell, kung na ay magregalo sa Any imuha o amount? gift. Anything, like, kung sa iyang imong i-wish, for example, kung sa imuha Tinkerbell, Uyab. Kalo yung mo siya uyab. Dili oy kaan. Gusto na ko kanang daghan man ko gusto pero like for example, naalang Jay, Na- na kay gusto kaayo na i-wish tapos mo na siya, ay wala ko ilabot sa ano, basta tagaan ta kag regalo mo ana lang good. For example lang nga, na top fan. Kung siya labot sa amount. Oh, wala siya labot sa amount, wala siya labot kung unsa na basta kung na lang siya na kay ibungat. sofa. Wow. Naguba na gud mo oy, mahal kay paayo. Sofa. So murag sala set, nananap kay. Pangayoon. So si Tinkerbell sala set. Kung So ising. so si Wang Ising. Ano, yuta. Ay pag-coach na si Wang. Yuta kay para wala mi yuta, wala mi kuan sila mi arkila kapoy ng arkila so yuta. Daghan mo klase nga yuta, Max, pwede ra ikumkum ang yuta mari. Lots. Lots of lots. What is your need? So lat lote. Lote. Pero kung di nyo makaig lote, ano lang, quintas. Ah. So mo na imong isa sa mga dreams nimo necklace. Kung sa klase nga kwintas kanang Kanang gold kaya pwede iprinda ba? for emergency. 21K yun. 21K niya, pwede iprinda ha. Wow. So okay lang yan, malay no, di ba? Na imo hatag jud takas balo. So si Tinkerbell sala set, si Wang Ising is either lote or kwintas. So si Wang Waray naman ta. Kasi si Wang Waray ang pinakagamay sa ilaha. Nakagamay? Oo. Hindi ako dyan ano, dukin ako nag-wish o gano. Bike. Motor. Oh. Motor. Sila nang gusto yung motor. Kasi mga klase nga motor. NMAX to be NMAX 2020 to be ano. Okay, and Max. So, Direct na. di ba at least kabalo ta. Okay lang man, malay na to, di ba ang kalipay dili ka bayaran og kwarta. So karon Pero ako wish ra gud. Pero kung Wish gusto lang, nga God. pautang lang, okay ra gyapon, bayaran lang nako, pautang na mong yuta, pautang na mong yuta. So Next next, pautang kwintas na lang. Monthly. Monthly lang. ya, kung ang kwintas kay ang 3 gams na 500,000 mo utang gyapon ka. Ay na lang. Ako NMAX up. Kamo Down. palit, bayaran lang. ako monthly. Kamo down, ako monthly. Ako Pwede. Dami guba na nga sofa, yatag na lang sa kuha. Basta downin lang yuta ako na yung tiwas tayo. Di ba? So Bitaw wala lang. binuang ra na ha. Biruang na siya pero Biruang malay nyo, di Ako ba? balo na tanaw dira ka kanang kuan na. Oo, ata kabalo na. Kaling kawas sa kapobrehon ba? Mo share sila na. So next ako question, kuna mo advice sa isa't isa nga weakness and strength. So una na to ang weakness. So ikaw Waray, muhatag kag weakness nilang duha. Sige. Tapos muhatag po kag strength nilang duha. Tapos advice dayon. Ana ha ang peg.
Kalibog ba? Tarungan. Ano weakness? For example, weakness ni Tinkerbell kay dali ma in love. Strength ni Tinkerbell, strong siya na tao. So ako personally, sige, advice sige. ako sa isinani na Kemeling. Okay. Ah. So una na to si Wang Waray to Wang Ising. So sa una na to ang weakness. Ang weakness ni Wang Ising kay ano, kanang about yun sa love. Ay, chika niya. Kasi weakness niya ang love, amot baitan Dali siya may love. nag-break sila, dugay siya ka-move on, kanang magsilya po siya pangita. Ano gani? Kung ma-in love man siya, kanang dali siya kiligon. Basta mausab yung life tungod ana niya. Ang iyang strength kay ano jud ang iyang pagpakatawa, ang iyang attitude. Naong pagkatawa. Naong pa lang niya magkatawa na siya. Maray. So, Sobra na kayo ng sobrang na strength. Gabi ka strength. Strong woman. Ay, yung ano bang, straight yung baka dili positive way. Negative joke. So Winky Do. So, ang advice ako ni mo sing, keep on sharing ano your positivity sa others. Kay, sa Hindi ko pagpakatawa. addict sa Sa pagpakatawa ni mo, dagang nalipay, dagang nakalimot silang problems. Mo lang akong advice din sa about sa gugma. Muna ka naka-experience. Oo, di ba? Ano? About sa gugma, ano oy, Ay, nagtingog eh. ayaw kayo focus. Man naman! Mo advice pa mo ko. Nagbulag naman mi. Man na. O gani, dugay kay siya ka ano, kay di siya ka get over and over and over again. Over and over and over. Jover and jover. Imuha ang iyang weakness is ano jud, ang iyang Kay Tinkerbell. weakness, ano, mga lucky siya po. Oo, okay. Mas Giblab grabe siya. mag dako kayo mo. Muhatag og mga ano, mga gamit. Kaya iyang strength, kaya iyang ano pagka Strong woman. dili niya kanapin pagka Warrior. protector, pagka Warriors warrior. is a child. Sa sobrang niya ka warrior, masig kanang tanay kaaway sa DGB, siya na yung away. Siya din ang warrior. Ay, Mo wala yung bit. strength. Kadungog ito kasi issue na last Kailangan na time. chip ko pa yun. strong kay nawa. Ay, Amazon hindi lang ti akong kauban, gugdon dito mo dahil. Pabakan dito Then mo. akong advice ni mo, ano, ay po pala big warrior. Hindi ka kapit na niya, kapilan ng Ay, isumunan. mo ilong. Kay sa una, wala pa man siya nagpailong. Akong advice ni mo, ayun na pag warrior ron, kay mong ilong masi maigo. So maorat to. Okay. Ako ron. I love it. So si Wang Ising na naman. Ang weakness ni Waray, dugay di siya kauyab, dili siya gwapa. Ang iyong strength. Ang strength. Iyang strength, iyang lawas. Yawa, literal. Ang strengths ni Walay. Strengths. Tawag ana. Strength. Ayang kusog niya, of course, iyang ano, iyang family ang kusog. Kaya ano siya, very family oriented. Ikaw, tama mo po. Very family oriented kay siya. Utang, islang balay. Oo. Buta na siya sa iyang balay, pero paggawas na, abot na yung weakness niya. Abot sa, ang weakness yun niya, pag makita siya ng lalaki na murag chubby, na dakong lawas na murag massage. Mo niya yung weakness. So akong advice sa iya ha, Julius mo ha, tag 2-5. Ikaw ba na yung biyan? Gumawa mo na ninyo. Ako, ang weakness ni Wang Ikaw Wala Waray. pa ka. Advice pa ni mo. Advice na ko sa imo Then sa wala. magnimaring ka ba, jongga na. Advice na ko sa imo. What? Bing ka naman nila. Advice din ko na ko sa imo. Ano lang. Kung naay mo abot na ka ng naay maabot nga chance na nay manguyab sa imo. Go na. Go na kay Sayang. gikan pag-anak ni buga na ka piling mo. Di ka kwat ang love life. Diba? Itry lang gud ka isa. Normal naman Ako'y masakit nag-grill. Choose you like. Like ka good news man. Ah, sige ako na. Normal naman na masakitan ka. Pero itry lang ba pala grabe ko pag gusto na mahapit para mahapit punta ba kay ang kinabuhi sa taon no ano ra. Bubura ka. Hiram lang. Enjoy to the Police. So ano mo advice sa iha? Oo. So kay Tinkerbell na punta. Yes, ka Tinkerbell ta ang pinaka Actually, ang weakness ni Wang Wala pa siya pa mo sa imo ha. Ay, pag name lagi. ang weakness ni Tinkerbell is ano siya weakness? Wala siya weakness. Pailong. Puro strength. Strong woman man gusto na. Laban Strong siya personality. personality. Tanan maano siya wa siya labot. Wa siya weakness. Sa laban siya tanan, dead man siya tanan. Sa iyang pamilya strong yun siya, dili siya maano. Siya jud ang nagdala sa iyang pamilya. Breadwinner. Oh, siya ang winner of bread. So ang advice lang nako sa imuha, mo ay nari siya weakness. Tama Unsa? di ay.
Ang advice ako sa imo, ayaw lang jud pag unang pag in love kay lalaki kay mas sobra pa ka ma-in love jud Sobra siya mo invest. Mahatag magudya aircon, mga ano. Tapos basta ayan jud mag-effort jud siya taga-hatag. Vape. Oh, vape mga inaana. So, ang weakness sa pang binuanga, once sa binuanga na gay siya, madahon pud siya. Ana good, dihatag niya tanan pag once na ma-in love siya. Mao na in weakness. Dims magnaman. And that's it all in Ang all weakness things. din Wala pa. Ang Okay. weakness, Wala pa mo ay, pa ako go. Ang advice nako. Kasi advice mo, Ang advice nako sa imuha, pag dili kay ka sure, sleep. ayaw go date. Ano lang kanang relax lang una asag maayo. Una asag maayo bago nimo na siya ikuan. Ikaw mo decision man gud nimo na basta na bantayan ako sa bisig unsa nga butang, bisig asa nga nga sitwasyon. Basta once na musud ka so una igo na din nimo. Wala nimo gipag-isipan sa next time pag nakay gusto ko pag-isipa sa how many times bago nimo igra. Mura kumbaga sa bunga pag ayaw pita sa paghilaw pa. Oh, ayaw diretso i-relax lang imong beauty kay sabihan. Sige mo na kay kapangitag kaaway ay sa sumbaga din. So mag-isip-isip. Isipa sa Si Waray lang malakas. Depende sa trip. waray lang malakas. Si Waray lang. Okay, si Manang Biti na. Okay, Manang Biti, Tinkerbell. Unahon sa nimo siya. Ang weakness ani niya is Itudlo. kani siya. Hindi ka naman nila Ang weakness ani niya sa pag once kaning nay mo chat siya magpahilot ka. Maloyal siya. Ay. Bisa pag alas 2 pa na sa kadlawon. Go na siya. Iwaray. Pero yung strength kabalo. Ang yung strength is grabe. Di naman ko ang maita-maita. Juslot eh. Ang iyang strength is being brave. Kaya ni uli niya gikan pahilot, di siya mahadlok. Mahalap, ngit kayo. Brave. Ang advice bitaw ako dili ang weakness seryoso, ang weakness niya is ulawon siya. Kami ni Wang Ising baga jud kay mignaw. Introvert. Hilig ni makipag Mingle. kuan socialize sa mga tao. Di man lagi ka mo sabay. Uno naman gani mo. Dagko mo gid. Dagko kay mo dili ani manggod si Wang Waray ulawon gid siya tapos kami ni Wang Ising. Si Wang Ising kay weather pod. Ako jud ang hilig makipag kuan sa mga tao Ikaw ang bagag socialize. na wong. Kumbaga bagag naw niya. Ay ang strength niya is being kanang dagan knowledge. Oo, utukan. O utukan siya. Beto man siya. Pero utukan Advice siya ni sa mo. ubang tao pero sa sarili. Bubeta ay Cracklings. Medler lang. Advice lang ako si Mawaray, keep on shining, keep on going, keep climbing, Oo. keep the faith. Okay. It's all about Taklay ba na? wala pala siya isa ka weakness. Ansay mo. Limtanon. Utangan na mo karon og kalimot mo. Ay, gwapo di siya utangan. Akong trip ron kay ilista na jud ako na. So dapat di dito magpangutang ta kay Waray di na to Uy, ibisaba. naka-notes na tanan. So another Tinkerbell, si ano na po, si Wang Ising. Dali tinggal ba Tinkerbell. hubog na to si. Wang Ising, ang weakness ni Wang Ising is dali lang gyapon siya ma-in love. Dali ra siya mailat og lalaki. Tinuod na. Gihapan niya yung motor. Bawi lang niya pagbulag. Chismis ayun to na ikato man eh. Tapos iyang strength kay masin pamawi. iyang strength kay masing kabalo siya nga nasakitan na siya, masing kabalo na siyang down na kay siya. Wala niya ginapakita sa mga tao. Laban na dapat Kanang yung heart. ginadibdib niya tapos go lang siya. Wow. Di ba? Ingana siya ka fighter o Ginasolo beauty. niya yung problem. Oo. Advice ako sa Mawang Ising, ayaw pa attach dahil ng mga J. Wala ko manicurean ba? Ayaw ka attach ayun mga especially mga J. Kanang abi niya mag-imuhan Uy, na. ato man to sa birthday nga. Ato man to. Kanya to si Joe. Wag ko kipagawas. Just sleep, di man nice sleep. Ito ang advice ako sa Mawang Ising, go lang para sa imong Katay, ha? para sa iyong pamilya kay kabalo ko nga ang imong goal is dili lang sa sarili para sa iyong pamilya and we're so Yes. proud of it. Okay. So last na ko question sa inyo Ate GV. Do you see yourself as friends and as team karon gihapon na DGV 10 years from now? Yes. 10 years. Of course. Wala pagduduha basin pag wala namin sa social media pero in real life, di ba? Kabubuan ng 10 years. Umubuan na. Kasi 5 lifetime, years. lifetime. 5 years na kayo No matter what kasi maun nakawala sa mga simbako. Simbako. Pero kung matakabalo, di ba? Life is too short sama sa akong ginaingon. So, seize your moment, di ba? Oo, pero kung ampo dyan ako no, if ever man di mawawala ko kita ning kalibutan na unta kung mawala ko nun tanan ni ako sa inda tong Na-settle na itong mabilin na mabilin sa akong mga pamangkin. Oh. Ako po, ma-settle lang dyan. Tagaan ka Forest Lake. Ayun na. Subdivision na na. Patuko dyan yung balay. Ayan, so guys, dahil syempre
owner din kasi ako ng MK Wigs and Costumes Davao. So may mga wigs akong hindi pa na benta at saka so iririgalo ko na sa kanila. Yay! So ngayon, ibibigay ko sa kanila at tag-iisa sila na human hair clip-on bag. So Oh, Human hair talaga. gusto ko na i-try. actually kaya siya ganito, medyo tupi-tupi kasi kailangan pa siyang planchahin. And you can color it like this, Oh, we're so So sad. it's a brown one and this is a black Can I one. have one? Ayan. So, Can I have a 1, 2? ayan. So black sila. Di man Mahalo. human hair man. Gahi kay texture oh. Uy, human hair na ba yun? Ay, pag inanak dahil. So, Asa- eto na po. Asa ang isa lang min? Isa-isa mo. Ayan. Isa Kay yung Wang papunta. Ising. Sa Blondie na lang kasing. Kay Blondie makagbuhok. Oh. Kami tong black. Sobra na to. kanya na ko oh. Blondie ko. Blondie man siya. Pwede man nakuluran, Maring. Salamat manay. Yes, that's my gift sa kanila. It's human hair, ha? Taas. So much, DGV! Thank you manay. Dahil for always supporting Team Attitude. Actually, lahat din sila, kahit DGV sila, Team Attitude din sila. So, thank you so much. Once again, my name is Manay Kinita. My name is Tinkerbell. Missing TV, please subscribe. Wang Tinkerbell TV, Maray, Mrs. Wang Maray. Wang. Thank you so much! So, mag-banks na tani. Yeah.